na end yung yan. Ang pasensya na po kayo, di ko alam kung ba't nag-end yun. Kusang nag-end yung live. Hindi ko naman pinipindot. Wala namang pinindot. Kusang nag-end yung ano, yung live. Ma, yung takip na nito. Ano, naka-live? Na-live ulit? Ano? Ha? Nilive ko ulit. Nag-end yung live eh. Nag-end ka? Nangyari doon. Ngayon lang yung nangyari. Mga nagkakawin sa iyo. Wala na tuloy. Wala na tuloy sila. Yung pasensya na kayo, nag-end yung ano, yung live ko. Bakit ka nag-end yun? Tapos na magluto. Hello, Kuya Romel. Ha? Kuya Romel. Good morning. Chihuahua, kausapin mo. Mabilis lang ako maligo. Wala na tuloy yung si Ate Rina. Rina Diary. Hello sa to. Sa ads pa si ano, Kuya Romel. Ito Kuya Romel. Busy. Kaya di tayo nakakapag-live, di tayo nakakapagkanta-kanta. At may mga iniisip tayo at inuuna. Napagamot namin yung pamangkin ni Ami, yung bata. 5 viewers, pasensya na kayo dun sa unang live. Nag-end, di ko lang pinipindot. Tapos na ako magluto. Naligo na si Ami. Tapos pagkapit ligo niya, ako naman yung maligo. Para makaalis ka nito kasi alas 9 na eh. Bahala na kung saan mapunta. Kung makapunta kami ng Naga, kung ano yung advice. Yung Naga o dyan na lang sa ano, Yariga. At kung ano sabihin, kung i-confine ba o check up lang. Pero yung kutob ko niyan talaga confine yan. Kasi oras-oras yung monitor eh. Yung dugo niya mababa. Kaya mapagla sabi ng doktor dun sa main hospital, yun yung ano, yung labi niya mapagla. Mapagla talaga. Hindi tulad nung dati yung kaya nga nung pag-uwi ko na galing Laguna yung nung hinatid ko yung kapatid ko. Kasi pag-uwi namin na galing kami sa ospital, galing kami ng PGH noon, na kinuha namin yan dun sa bahay, ay okay yung tsura niya. Medyo nga tumangkad, medyo tumaba dun sa bahay sa kanilang mama. Nung pagpunta ko ng Laguna, nanatid ko yung kapatid ko pag-uwi ko, hindi ako napapansin yung mukha niya, no? Kasi palayaw namin yung tutoy. Kasi galing nga sa Lucena yan. Ganyan yung tawag ng magulang yung totoy. Ang sabi ko, kung di mo napapansin ako yung itsura ni Totoy, para akong namamaga yung ano, yung mukha. Tapos yung talukat niya, magang-magay. Yung kaya papi, kasi yung lolo ko dati, yung tatay ni mama, ganyan yung itsura nun. May hika to. May hika yan eh. Pero sabi ko baka kung may ano yung
Baka pwede ka pa-check upan, sabukan sa kanya. Pa-check upan ka ako natin kasi iba yung itsura nga. Kasi sabi ni Ami, baka lang daw dun sa ano, baka allergy dun sa antibiotic na pinapainom niya. Kasi may sugat nga sa paa yan eh. Naresita ng antibiotic. Kaya baka dun, yun ang dahil baka namamaga, sabi ko. Ako hindi yan. Hininto niya yun, antibiotic. Hininto niya. Mas ganun pa rin. Kaya pumapasok ko dun, kinukulit ko. Mas ano tayo, mga check up. Kasi yung sa isip ko kasi, baka kung ano mangyari dyan, kami yung magbabantay. Baka masisipa kami. Ayun, kahapon, sakto, walang ipasok doon kay Tricia. Inalok ko na siya na mag-ano kami. Bago sabihan mo yung si Bayaw, si kuya niya, na ganyan. Tapos yung lola niya, sabihan mo ako na ganito, papacheck up tayo. Tapos abangan nila kung ano yung magiging resulta. Ayun nga. Hindi nagkamali yung hinala ko. Ang dami niya talaga ng problema. Hindi lang isa yung nararamdaman niya. Wala tuloy si Ate Rina. Na-end kasi yung live ko. Baka may alam si Ate Rina dun sa ano. Sa pinakita ko na papel. Para magkaroon kami ng idea o advice. Para alam niyo yung mga ganyan, makakuha kami ng advice sa inyo kung ano yung dapat gawin. Kasi di namin, siyempre di namin alam, mag-ano lang kami kung ano sabihin ng doktor na dapat gawin. Tapos, sabi ko nga baka bawal din yung gatas. Baka bawal yung gatas kasi nung si Bibi nga, nung nagka-UTI, yun ang sinabi sa akin ng doktor. Na huwag mo nang pagatasin, lalo yung Milo kasi chocolate, tapos pati yung mga biscuit na chocolate bawal. Baka ganun din yung sa kanya, baka mga bawal din yun. Wala ko sila Kuya Makoy, Ma'am Maria J, si Ate Reyna. Na-end kasi yung ano ko yung live. Kaya nag-live ulit ako. Ayan, tapos na sa aming maligo. Ako naman. Okay ka na? For viewers, hello. Wawan, di ko makita. Wala na tuloy sila. Ma'am Maria J. Wala. Yarap. Laglang sana. Grit lang sana. Ano? Maputla yung bata. Ako lang. Ang timpon. Doon ko yung papi. Yan, kaya papi. Hindi ko muna magamit yung ano mo, yung binigay mo sa akin na yung mic. Kasi ito muna sa kasuhin. Pasensya na yung mga viewers natin dyan. Nagasgas na yung salamin ko. Kulit kaya baya ay. Grabe kasi yung kulit. Yung bata na to. Oh. Salamat po kaya papi. Okay lang, sabi ni Kuya Papi. Ano po naman?
May panibago na naman na ano, Pagsubok. pagsubok. Buhay. Sabi ko talaga kagabi, kala ko okay na eh. Bibilong na sana ako eh. Kagabi na inisip ko nga, doon sa pabahay, ako baka wala ng pabahay. Nag-iisip na, nagpaplano na kami namin ng mga magbi-business na lang. Magbi-business na ako dito eh. Yung second tawag. Yun ang, kasi yun naman talaga yung, Option. yun naman talaga yung dating gawain namin ni Ami. Yung magnegosyo. Nag-uusap ko, nagkikwento na kami ito. Kung wala nang pabahay, tapos mag-iiba ko ng vlog, Ito. magninegosyo kami dito. Tapos pag halimbawa, Yung kulay black. halimbawa, kung gusto mong mag-vlog, yung vlog namin, ganito na lang, camping-camping. Gagamitin namin yung sasakyan nila. So yun na naman. Grabe yung dami ko lang napaplano eh. Buti nga, kahapon, ay nung isang araw, balak ko lang bumili ng balot. Kasi maglalagay na ako dyan paunti-unti para masanay. Masanay yung tao na may balot na naman ako. Kasi may mga naghahanap eh. Buti na lang di ako nakapamili. Tapos pinapabili ko namin ng mani. Yung Kasi lulutuin niya, sultid. gamot. Tapos para makadagdag sa ano namin. Makadagdag sa puhunan kasi nga, mahina yung, hindi lang ako sa ano, hindi ako sa sa live o vlog. Hindi ako nagpaparinig na para may maawa na ano. Kasi dyan nga, sabi niya, magdagdag kami para sa yung income na ano, Oh my God. pagkakitaan. Kasi bumagsak yung ating views at dyan lang kumukuha. Araw-araw dyan na. Para hindi mahila yung puhunan. Para hindi mahila. Kasi yung alikansya nakuha na namin. Wala nang bubunutin eh. Damo na lang. Ibig lang may dumating pa na ganito. Pero ano, ito naman, Gusto mo nga konti lang. tulad, kahapon nagpadala si Papa niya, no? Nung isang araw Ano, kasi isang araw? nagkwento na ako na Oo. ipapacheck up eh. Sabi ko sa kaya, tapos sabi mo na agad yung si Banyaw sa kuya niya, na yung anak niya may sakit. Kasi yung trabaho niya, nasa Bacolod, tas construction. Nagpadala siya, kinuha namin kahapon. Ay, maligo muna ako. Para makaalis na kami. Iiwanan ko muna dito kay Ami. Ay, hello. Pasensya na po at tayo magbili ko. Iba yung itsura niya. Ilis na doon. Hanggang na ikaw magpupunta. Sige po Kuya Papi. Uminom ka na ng tubig. Ay, uminom ka na ng tubig mo. Kaya uminom ng tubig. Kung gusto mo kain agad. Okay. Ano yun? Never mind. Tanggal ako ito mo. Oo, yan na. Ito oh. Ma, YouTuber. Galing mo yung ano, power bank sa charger. Yung power bank mo. Pero si Wawa. Lagay mo. Patay. Patay yun. Patay na. Dito. Dito ka. Pakita ko sa inyo. Yung itsura niya. Ito. Maputla. Maputla yung ano niya. Baba na ba siya? Iba siya nung mga nakaraan.
Kasi makulit. Sutil. Para kakainin. Ayaw makinig. Nalili ko pa na. Sige. Nalagay ko na dyan sa sasakyan ng lugar. Dalian mo na. Gusto ko sa Yung kaman yan. Ha? Yung kaman. Oh. Yan doon na kayo. Mag-update ka lang tayo. Gun. Hindi na tuloy nakapasok siya, no? Happy diary. Kasi may mga sinasabi siya, parang may alam siya sa ano. Ako nag-end. Nag-inbigla eh, pasensya na po. Di ko siya inin. Kusang nag-end po yung live natin, kaya inulit ko na ano. Inulit ko mag-live ulit. Nandun yung Maria Jess, Kuya Makoy. Sige Kuya Papi, ingat po sa work mo. Ingat po kayo dyan sa work. Hindi po sa pag-supportan. At wala mo naka-upload. Baka sakaling pwedeng panoorin yung mga vlog ko dati. Silent viewers, hello. Ay, niat ko lang muna itong ano. Taas mo yung pagdala mo ka mababasa. Kasi sa amin may asikaso din mga ilalagay yung sakyan. Ako maliligo. Kuha nyo na lang po yung update ng lakad namin ngayon. Iba-vlog ko na lang siya. Kung ano ba, kung confine o check up lang. O magdamutan lang. Mabahan nyo na lang po sa vlog. Magkakargan sa amin ng mga gamit. Ito, naka-ready na yung gamit. Nandun na? Nandun na. Karga ko. Nandun na. Para kung sakaling pag na confine, hindi namin yung pabalik-balik. Tapos si Amira yung magbabantay. Sabi ko ako. Siya na lang daw. So maraming salamat po sa lahat na nag-tune in. At pasensya na dun sa una kong live kasi na nag-end bigla. Nandun sila Kuya Makoy, si Atarina, Sige, naligo na. si Ako na mag-end. Kuya Maki, Pang Maria Jane. Dito muna ma. Baka nandito sila. Yan. 6 viewers sa loob. Sige na. Ako na. Hindi ko muna. Isa niyo, suotin ko. Tinawag mo ko? Hindi pa. Paano mo? Shirt lang ng maiksi para hindi mainit. Napakainit sa sakyan. Maiksi lang na shirt. Wala pa. Diyan na lang magdadamit. Yung manipis lang din ng ano, damit. Hindi naman ito eh. Ma, kasi talaga sutil ka ba yung katotoy yan? Pagka kasi silot ang hindi kamot sa electric pan. Pag irong mga nito, ayaw. Wala na problema. Sutil mo. Lumakit lang sa gurang. May boxer na to? Wala pa. Oo. Hindi ko pala yung nilinisan sa ulo ko.
parang walang walang Yun, kagabi. ano sa 5. Kaya parang mainit kagabi kasi Wala na, hindi lang. Pang 7 viewers na daw. mga sa 7. Gusto nila papi. Hello kuya papi. Ay, ano mo nga pala kasi na ano ko na narinig na yung lamesa. Ikaw naman, makulit kang minta. Dumi sa labas. Pero kahit sa ganyan, Nabalabas kahit na. pumapatong sa ano, di siya yung may pagkain, ano niya, hindi niya pinapakalaman yung ulam. Hindi siya yung nakikialam ng ulam. Lalo pag asin. Pero yung mo sa takpan. Kahit walang takip pag asin. Hindi siya ano, yung ibang pusa na pag may makitang pagkain, ay sakmal ka agad yan, hindi kahit. Kasi pakainin na nga namin ng ano ba, isda, ayaw. Nasanay siya sa sa cat food. Hindi siya nakikialam talaga na pakainin ng kanin. Pag walang cat food na pang pakain yan, hindi talaga kakain, pero ang ingay. Ingay niya. Nangungulit. Yan yung galing kay Crystalline. Hindi ko na. Hello. Masayang ko kayo, Ashley. Hello everyone. Glove take over ba? Hello po sa lahat. At yun, hindi ko na. Di ko naman akalain na rin may Bureau of Fire Protection pa na lumating. Bakit may seminar dito? Dali na. I-off na, hindi pa? Kung may gagawin ka, maliligo ko. Mahal pa alam ka ng mga Okay, thank you po sa lahat ng pasensya na po kanina. Kailangan Maria Jane. Pasensya na po kanina, biglang nag-out. Paano yung nag-out kanina? Bigla na lang siya nag-out. Bigla na pa. Baka nagahang na yung cellphone mo. Bigla na lang. Wala namang napindot. May ano pa naman si Aterina na sinasabi. Baka di nyo na nakita nag-ano ulit ako, nag-graduate ako. May sinabi siya na kailangan natin, kalimutan ko na sinabi. Ano si Ma'am Maria J? Na nag-ano ulit ako. At yun, mag-e-end na ako. Mag-e-end na ba? Hello po, good morning. Comment po kayo. Kwentuhan tayo habang At yun sa 4 viewers, thank you so much po. At ayun, nagpe-prepare na kami at paalis na rin kami. At thank you po sa lahat at pasensya na nag-end kanina, bigla nag-end. At si Jason, naliligo na at lahat na ng gamit namin nandoon na sa sasakyan. At yun na. At sana po tulungan niyo ako mag-pray talaga. Kasi thank you po sa lahat.